The newsday continues here on One News Now. I'm Pauline Verzosa. The China Coast Guard once again harassed our vessels in Escoda Shoal yesterday. Five CCG vessels blasted water cannon at a Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, or BFAR vessel, for almost an hour. Aside from this, a CCG ship rammed the BFAR vessel 6 times. No one was injured from the incident, but the vessel's navigational and communication equipment was damaged. China blamed the small BFAR vessel for the recent tension, while the National Task Force for the West Philippine Sea called China's behavior as unprofessional, aggressive, and illegal. Meanwhile, the Health Department has formed a task force against communicable diseases like Mpox. Health Secretary Ted Herbosa said the task force is composed of experts, including Dr. Edsel Salvania, Dr. Ronjean Solante, and Dr. Winlove Mojica. The task force targets to help DOH in informing the public about Mpox. The DOH is also seeking assistance from the Philippine Dermatological Society in setting up a website for suspected Mpox cases. Now, this aims to book online consultations for possible Mpox patients and reduce the number of suspected cases flocking to hospitals. We'll be back with more stories after the break. Keep it here on One News.
Welcome back. You're still watching One News Now. I'm Pauline Verzosa. The hunt for Apollo Quiboloy continues as authorities say the fugitive pastor is still inside the Kingdom of Jesus Christ compound in Davao City. And now let's bring in mobile journalist Evan Tarinque for the latest. Evan, kamusta na ba ang sitwasyon dyan sa KOJC? Mataas pa ba ang tensyon sa pagitan ng mga pulis at mga miyembro ng KOJC dyan sa Davao? Yes, Pauline, medyo humina yung tensyon between yung ating kapulisan at yung ibang miyembro ng KOJC dito sa Davao. Na makikita naman sa likuran ko, sila yung ilang miyembro ng KOJC, no, nakaharap lang sila. Actually, dito sa harapan ko kasi andito yung mga ating mga pulis, no. So, naka-standoff lang sila dito sa may harapan ng isang restaurant na parte daw ng parte ng compound ng KOJC, Pauline. Pero Evan, napasok na ba yung underground facility na sinasabi ng mga pulis, no, kung saan pinagtataguan daw ni Pastor Quiboloy? Yes, Paulina. So far, patuloy pa rin na pinaghahanap nga yung entrance ng itong underground passage na to kung saan nga daw inaisip nila or na-detect yung inhinala nandun daw si Pastor Quiboloy. Pero so far, hindi pa tayo, wala pang update tungkol dyan. No? So, Pauline. Pero Evan, alam ko nagmo-monitor ka dyan since kahapon, ano? And yesterday daw, yung talagang naging matindi yung tension as nakikita natin dito sa video, no? Na nagka-enkwentro nga yung mga miyembro ng KOJC, pati ng mga kapulisan. Ano ba talaga nangyari kagabi, Evan? So, Pauline, yun nga, kagabi nga, medyo tumaas na yung tension dito sa may parting to ng compound, no? Tapos dito, dahil nga sobrang taas ng tensyon, medyo na-block na rin yung airport, yung daanan papuntang airport dito sa may Davao, no? Davao International Airport. So makikita naman natin hanggang ngayon naka-block pa rin yung daanan. Ito, sa likuran natin naka-block pa rin yung ilang sasakyan, mga trucks. So far, hindi pa naman nagpo-function yung itong daanan na to, pero may isang daanan naman na pwedeng makadaan yung mga sasakyan natin papasok ng airport, no? Around 12 a.m. daw kagabi or kaninang umaga, nakakapasok na ulit yung mga sasakyan papasok ng airport. Pauline? May mga nakita rin tayong reports, Evan, na may mga ilang kapulisan na nasugatan. Pero meron din namang mga miyembro na yung isa nga nagka-heart attack, ano, nung nagka-enkwentro nga itong dalawang parties. Umabot nga ba talaga sa violence itong pagkaka-encounter ng pulis at mga miyembro ng KOJC? Pauline, sa pagmamonitor natin dito kanina, may nakita tayo medyo heated, medyo mainit yung enkwentro between police saka mga ibang miyembro ng KOJC, no. Kanina, actually, naabutan natin parang medyo talagang dikitan, no. Parang kailangan talagang paglayuin yung dalawang kampo kasi kanina nakita natin may dalawang miyembro ng kapulisan na pupunta dapat dito sa kanilang command post dito sa may bandang looban, sa may tapat nung fast food restaurant. Pero may ilang mga miyembro ng KOJC na talagang pinipigilan silang makapasok. Ang explanation naman nila kung sila daw ay hindi daw pinapayagan makapasok ng pulis, bakit daw? Pwede nilang payagan yung mga pulis na makapasok dito, Pauline. Evan, nakikita natin sa video na to, no, parang mausok kagabi habang nagkasalubong nga itong mga kapulisan at mga miyembro ng KOJC. Malinaw na ba kung tear gas ba daw yung ginamit? Or ito, may reports din na sinunog na gulong daw ang dahilan ng usok. Ano ba talaga yung, would you know, Evan, ano ba talaga yung sanhi ng usok dyan kagabi? So, Pauline, laging dinay ng kapulisan na gumamit sila ng tear gas kagabi, no? Pero kanina napansin natin may ilang mga rubber tires na nasunog talaga dito mismo sa may daanan, nakita talaga natin sunog talaga. So yun nga, tinatanggi ng kapulisan na merong gumamit sila ng tear gas, pero makikita rin natin yung bakas na may talagang sinunog ng mga gulong dito kagabi, Pauline. Okay. Evan, today, ano ba ang balak ng mga autoridad kung sakaling matuntun na nga nila itong si Pastor Quiboloy? At ano na rin yung sentimiento ng mga miyembro ng mga KOJC, na ngayon na ito na nga, mas aggressive yung approach na ginagawa ng kapulisan sa paghuli kay Pastor Apollo Quiboloy? So, Pauline, sa last na data na nakuha natin, merong around 2,000 na kapulisan dito sa harapan mismo ng compound, no? Sinasabi nga nila is kailangan daw talaga ng pulis nung ganito karaming personnel
no, para daw ma-contain talaga or may sagawa effectively yung kanilang operation. Pero kanina nakausap naman natin yung ilang mga taga-suporta naman or ilang miyembro ng KOJC. Sabi naman nila medyo marakas daw yung nangyayari nga na kanilang nangyayari dito. No, tapos yung iba pa nga daw, kwento pa sa atin na nung simula Sabado pa ng gabi nandito, so medyo pagod na or exhausted na yung mga tao dito, Pauline. Alright, maraming salamat sa lahat ng iyong updates mula dyan sa Davao City. That was our mobile journalist, Ivan Tarinque. And now for the weather, well, it could be a rainy holiday for some areas in the country. Pag-asa says the southwest monsoon or habagat will continue to trigger rains. Scattered rains are expected over Visayas, Mimaropa, Bicol region, and Zamboanga Peninsula. Meanwhile, Metro Manila and the rest of Calabarzon and Mindanao may experience isolated rains still due to habagat. Meanwhile, the weather disturbance outside the Philippine territory remains far from land mass. Now, the Weather Bureau says its chance of entering the Philippine area of responsibility remains slim. Israel and Lebanese militant group Hezbollah traded heavy fire yesterday in what was described as their most intense exchange in months. Israel claimed their wave of airstrikes across southern Lebanon was a preemptive attack against a possible large Hezbollah offense. Hezbollah responded with hundreds of rockets and drones to avenge the death of one of its top commanders last month. Now, the two forces, however, backed off from igniting a widely feared all-out war. The Foreign Affairs Department earlier urged Filipinos in Lebanon to go home to be safe from the ongoing conflict. And in Indonesia, 13 people are reported dead due to widespread flooding. Authorities say at least 6 people are still missing in North Maluku province. Rescue teams are now using excavators to dig out several bodies from the mud. The country's disaster management agency says the floods were caused by heavy rain since Saturday. At patok ngayon ang isang kakaibang pader na may butas sa Quezon City. Bakit naman kaya ito dinadayo, lalo na ng mga mahilig sa kape? Alamin natin ang rason sa ulat ni Mobile Journal, Merimon Reyes. Ang butas, inaayos para hindi lalong makasira sa isang bagay. Pero itong cafe sa QC, center of attraction ang hole nila. Bakit kaya? Kung hindi lang dahil sa signages at menu na nakapaskil sa labas, sino ba ang mag-aakalang isang operating cafe ang butas na ito? Ito ang Mamunako Kohi branch sa Scout Rallios QC, isang Japanese-inspired and Filipino-owned cafe na kakailanganin mong sumilip sa butas ng pader para makapag-order at makuha ang coffee mo. Isang random na ideya at inspired din sa mga cafe shops sa ibang bansa, ito ang unang hole-in-the-wall cafe concept sa Pilipinas. We wanted to make a coffee shop na parang grab and go lang yung style niya. So we're catering more of like, sabi nga nila, it's more on the introvert side. But then it's also a good job opportunity for people who doesn't want to interact then with lots of things that's happening. Ang sister rito, pipili ka muna ng drink ng gusto mo tapos kukunin mo yung pinaka-order cards na nakalagay dito. Kung ano ba yung gusto mong inumin, yung picture din ito. Tapos magbabayad ka dito sa hole in the wall nila, makakakuha ka ng number, pati parang beeper nila. Pag tumunog na yun, ready to pick up na ang order mo. Sa kabilang banda ng butas na ito, makikita natin ang mga barista. 3 minutes max lang ang serving time nila per order. Ang bilis! Mag-iisang buwan pa lang silang bukas. Pero umaabot na sa 300 cups per day ang benta nila. Dahil bukod sa kape nilang pangmalakasan, yung experience rin daw ang dinadayo rito. Kaya nga kami pumunta dahil sa butas. Kakaiba. Kakaiba. Papabutas na po kami sa office. Masaya. Kasi may butas. Butas lang. Hindi pitana. Sa ngayon ay plano pa nilang magdagdag ng coffee selection. Kaya para sa mga nagnanais pang magtayo ng sarili nilang coffee business, diskarte at quality lang daw ang kailangan. It's really about just a good combination of whatever your plan is. Just be original. Plus, of course, you have to make sure that your products is really
on its highest quality para at least it's not just the gimmick that works around. Huwag daw matakot maging kakaiba dahil kahit pa ang butas sa pader, pwedeng maging attraction o smart business move. Mobile journalist Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita. And those are the top stories of the hour. I'm Pauline Verzosa. We are One News.